Hello sa inyong lahat, sa ating lahat. Ayan, tonight magluluto tayo ng bola-bola, sweet and sour. So, kailangan maraming mantika yung natin, yung lutuan natin. Kasi, magluluto tayo ng bola-bola. Mag-fry tayo. Naalala ko lang noon sa Tuguegarao, pag pupunta kami sa Tuguegarao ni Kenneth, kaming lahat ng mga anak ko, pag kumakain kami sa Celias, ang in-order ko palagi is yung ito bola-bola nila kasi gustong gusto ng mga bata yung bola-bola doon. Kahit yung sauce lang niya, nasasarapan sila. Tapos, magkano bang isang noon doon? 8 pesos yata yung isang bola-bola. Basta pumunta kami sa Tuguegarao, kumakain kami doon sa may Celias. May bola-bola palagi. Hindi ko alam kung bakit gustong gusto nila yung bola-bola doon. So, dyan, preto na natin. Yung bola-bola natin. Ang ang ingredients pala ng itong ground meat natin is garlic powder. Nilagyan ko siya ng garlic powder, onion, minced onion, tapos itlog, and black pepper, at saka chicken powder. Yun yung ginamit nating pinang-marinate dito sa natin, meat natin. Bilis niyang mag-brown. So, both side lang. Kasi lutuin pa naman natin ito. Some people, they don't fry it anymore. Katulad ni Ate Bet's Kitchen, di niya piniprito yung niluluto niyang bola-bola. Diretso lang siya sa sauce. Pero iba sa akin kasi gusto ko yung medyo mabango ba. Yung maaamoy mo yung mga ingredients na nilagay mo dun sa karne pag piniprito mo. Ayan. So, yung prito na siya. Hanguin na natin. Sandan dyan na siya. Ang lalaki ng bola-bola natin. Ayan. Para madaling magluto. Nilagyan ko na lang. So, prepare na natin yung sauce niya. So, ngayon gawin na natin yung sauce niya. Ayan, may onion tayo dito. Hindi pa mainit, pero okay lang. Tapos, sunod na natin yung sili natin. Bell pepper. Sa probinsya, ang tawag namin sili. Sa bell pepper. Gumatang ka man tilabaga nga sili. Yun ang namin. Ngayon, ibalik na natin ulit yung karne. Yung prinito nating karne.
Ayan. Yung sauce niya. Ngayon, lagyan na natin ng tubig. Ayan, para maluto yung karne niya. Tapos, sakpan muna natin. Hintayin natin maluto. So, check na natin. Luto na siya kanina pa na niluluto natin. 45 minutes na yata. Yeah, so, konti na rin yung tubig niya. So, lagay na natin yung cayenne, yung pepper niya. Ayan siya. I'm using this one. Pero huwag masyadong marami kasi manghang to. Ayan. Tapos yung black pepper. Hindi ko alam kung bakit pag nagluluto kumakain kami, parang hindi kompleto yung pagkain kung walang paminta. Parang hindi kompleto yung lasa ng pagkain pag walang paminta. So, we're using a lot of black pepper. And our chicken powder. Ayan, 1 teaspoon. Teaspoon po to. So, it's not really salty. Ngayon, ilagay na rin natin yung mamasitas natin. So, I use this one. The sweet and sour sauce. Nilagyan ko lang ng konting oyster sauce. Yan, para hindi siya masyadong matamis at saka maasim. Kailangan natin. Ayan, so hintayin lang natin na medyo mag-subside yung tubig niya, yung sabaw niya. Pero haluin lang natin every 10 seconds kasi 'di ba yung mamasitas nag-i-sticky siya. Baka masunog yung sa ilalim niya. So, ito luto na siya. Tingnan natin kung masarap. Wow, it looks like ang ganda ng niya, kulay niya, pati yung sabaw niya, yung sauce niya. Ayan. So it looks like yummy.
Ayan, yum, yum, yum. So, yan, luto na po siya. Ayan na po. Yung ulam natin. So, ayan na po siya. Ayan. Luto na yung sweet and sour natin. And it looks like yummy. Ayan. So, this is for tonight. Thank you for watching. See you guys next time. At saka kung di pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe. Good night. Stay safe. At mag-ingat po sana tayo palagi. Bye-bye.